What's up guys? Nandito kami ngayon sa ilalim ng tulay ng BF City. Maulan. Ayan. Ayan yung tropa. Ayan. Mag-target shooting kami. Gusto ko na magpaputok eh. Shout out kay Sir Joel. Ayan. Ayan. Siya yung may-ari ng laruan na to. Anong tawag din sir sa mo? Sa laruan mo? PCP. PCP. Ergan. Ergan. Ganda no? Ganda. So, ayan, subukan natin yun. Ayan yung kanyang bala. Wala palang silencer. Walang suspender. So ayan, ipapaan natin kay Sir Joel yung parts ng kanyang laruan. Ito yung scope na Waste Hunter. Waste Hunter. 25 by 50. Ikakalaga siya ng 18,000. 18,000? Oo. Tapos, Ito na. yung barrel niya, easy barrel. Galing kay Sir Arjon Castaños sa Cebu. Galing pa ng Cebu, sir? Galing Cebu pa yan. Tapos iba pa yung silencer nun. Iba yung presyo niya. Tapos ito, nasa carbon fiber siya. Pwede mong kargahan ng hanggang 4,000 PSI. Sa tangke. Tapos ito, naka-extra plenum siya, 2 inches. Tapos ito yung receiver niya, 5 inches siya. Pag hanggang dito sa dulo, 6 inches yan. Tapos naka-bipod. Bipod. Yan lang. Naka-regulator siya, 1,800 PSI. Pero ang lakas nito, ang baril na to, 895 FPS. Yung lakas nito, 800. kaya niya ng 204 yards pag napanood niyo yung vlog. Ano pala yung pangalan mo sa channel mo sa Joel's Hunting Vlog. Joel's Hunting. So ayan, pa-subscribe na rin doon sa niya. May channel po si Sir Joel sa YouTube. Joel's Hunting Vlog. Sa kanya yon. Bali, itong halaga nitong baril na to, kasi dati, hindi naman ganito yung itsura niya. Bali, in-upgrade ko na siya. Pagkabili ko dati, 37,000 lang. 37,000? Hindi ganito yung tangke niya. Walang kasamang scope. So in-upgrade mo na lang yung sir yung mga In-upgrade ko parts na lang niya. to. Kaya, kung ibibinta ko ito, baka 70 to 80,000. Ho! Malaking pera. Wow. Pataas na rin, no? Lahat na itong nakakabit dito sa baril na to. So, pero hindi ito binibenta. Sinasabi lang yung Hindi binibinta to. binibenta. Dinedemo lang sir yung specs at saka yung Ito na yung mga laruan, sir. Pellet nito, Astro Pellet 18 grain. Astro Pellet. Pwede ring balahan siya ng slug. Kasi yung sa vlog ko rin na Slug. Ito yung 161 yards, slug yung binala ko doon, itlog yung tinamaan ko. Oh? Doon, naglagay ako ng itlog doon banda, doon sa dulo. Yung kasi yung sa kabila. Oh. Doon sa 161 yards. So mas accurate yung bala na yon sa sa Slug. Maganda kasi yung slug kasi kahit mahangin, hindi siya basta-basta kasi mabigat siya eh. Hindi kagaya nito na magaan lang. Ano point yan eh? Yung slug, ano yung tsura ng slug na na bala? Yung patulis? Ang slug na sinasabi ko kasi mas mabigat siya. Ito yung slug. Yan. Ito yung klase ng Masulit kasi yan. Parang bala Kaya, ng tigos.
Kaya kahit mahangin, diretso lang yung tama niya. Okay. Kumpara dito sa isa. Ito yung slag. Ito naman yung isa. Ito, malaka. 18 grain, 21 grain na islag yan. Ito naman yung ano isa. Yan. Ang laki ng pagkakaiba. Oh. Lagi ng difference. Oh, yan. Solid yung isa may ano. Oh. Ayan, oh. Yan. Parang may ulo yung isa. Difference pa. Kailang mahal to, no? Mas mahal sigurado. Mahal yan sir sa phone kasi to. Ang bili ko nito, 200 na piraso, 700 pesos. Mahal ah. Dito, 1 dozen, 1,000. 1,000 Per box yun eh. per box. Oh. Ayan. Pero iba yung ano sa ano, Parang sa 1,000 likod na niya. piraso ito. Ay, 1,200, 1,000 pesos. Pero ito, 700 na piraso, ay 200 na piraso, 700 pesos. 700 na. Mahal nga. Mahal nga siya. Dito lang dito lang sa 700 din. Salamat kay Kan, Sir Raps TV. Oh, subscribe kayo kay Sir ha, sa kanyang ano. Kay Sir Rap. Ayan, ganda. Yan, dito yung mga tropa eh. Oh. Kabilang side naman na yun. May inuman session. Hello sir. Dito na kami sa ilalim ng ano, Deep City. Tulay. Alam mo, ID niyan? Subukan natin ano. Magpaputok. Gagalaw na yung kamot niya, oh. Kamot masakit, ah. Subukan natin. Yun ang tatargetin natin na ano, na poste. Ito. 27 yards. Ayan. Try natin to dito. So, malagay tayo ng bala. Nandito mo. Ayan. Tapos, kakrack mo siya. Ibig na mag-crack kayo, dapat wala mo ng daliri nakasusok doon sa trigger niya, baka kasi may pumutok siya. So ayan o, Yung lalagay natin. lagay tayo ng side cam. Tawag dyan side cam. Tapos dyan mo ilalagay yung cellphone mo. Yan. Para kita mo yung tama. Galing. So magkano to sir pag binili mo yung ganitong ano? 7,500. 7,000 side cam. Sabi, ang mamahal ng mga gamit ni sir. Yan. Para nakakatakot hawakan, makakasira tayo. Hindi, okay lang yan. Ay, lagay na natin sa side cam, mga idol. Try natin ng 27 yard. Yun! Lalim. Congratulations. Lalim. 2 millimeter. No? Hindi pa kasi ako sanay gumamit ng scope eh, kaya palipat-lipat. Ito naman ang tatargetin natin ngayon. Magmamarka yung baril, yung bala. Sa pool. Tayo magmarka ka. Yan yung marka. So yan ang tatamahan natin. Ilang yards siya? 91, 92. Yards. Yun pa rin yung tama niya. Puputulin natin yung tangkay na yan.
Hmm. Hmm. Putol ng tangkay. Ang lakas. Sarap sa pakiramdam magpaputok. Ang ganda nito. So, ayan, no. Kung sino man sa inyo interesado mag ano. Actually, ano lang daw ito eh. Napa-assemble lang nila sa Bulacan. Then, Tatay Herman sa likod. Busy. Ayan sila. Habang nag-chatting sila. So, practice muna ako. So, ano nyo, subscribe nyo yung channel ni Sir Joel. Joel Hunting Vlog. Yan, sa kanya. Siya yung may-ari nito. Marami kayong mas matutunan doon regarding sa paggamit ng PCP, target shooting, yung proper handling, lahat marami kayong matutunan sa kanya. So subscribe niyo sa kanya sa channel niya. So sa susunod, the next time, bye bye. Nga pala sir, sa mga gustong mag-purchase nitong laruan ninyo, saan pwedeng makakuha nito, makabili? Sa inyo? Sa akin na lang. Sa iyo na lang? Oo. Nagsusupply din pala si sir eh. Yan. Puntakin nyo na lang siya sa puntakin nyo siya sa kanyang channel doon sa Joel's Hunting Vlog. Yan. Kasi kuhan, pag yung ganito kasi, ipapagawa pa, mag-aantay ka ng mga 2 to 3 months. 2 to 3 months daw. Oh. Oo. Matagal pala sir, no, yung pag-assemble niyan. Matagal din po eh. Kaya ito, pinagawa ko to, nagantay ako ng 4 months. 4 months? 4 months kasi hindi ko pa kabisado yung maker nito noon, pero ngayon kaibigan ko na. Pwede nating kunin ng 2 months, 1 to 2 months. Pwede yun. Oo, kaya. So ayan, no, sa mga interesado nito ng PCP na laruan, kagaya ni Sir Joel, pwede din siya makontak doon sa Sa ating sa Joel's channel. Hunting Vlog. Joel's Sa ating Hunting channel. Vlog. Oo. Joel's Hunting Vlog. Ayan, subscribe yan sa kanya. Tapos ilagay ko na rin doon sa description yung channel ni Sir. Para makontak mo siya. Sir, Raps Ayan. TV. Sige, salamat Sir ha. Okay. Yun, puto ka na.